Hello guys! Welcome to my vlog! Ngayon guys, andito ako sa may tabing dagat. Andito na naman ang mga maraming ibon guys. You'll see, nakikita nyo ba? Ang maraming ibon. Ayan, yan ang pinakamaganda dito guys. Tuwing ganitong oras guys, lalo na pag mainit, makikita natin yung mga ibon dito na nagsisiliparan. Lalo na pag lumilipad sila guys, ang gandang tingnan, at saka yung pagdapo nila ang gagandang tingnan. Kaya guys, ayan sila nagbilad sa araw. Ayan, ayan sila guys, nagbilad sila sa araw. Ayan ang napakadaming ibon. Ayan guys, ang gaganda nilang tingnan. Kunti pa lang yan guys, minsan napakarami talaga guys. Ayan, ano sila guys, by color sila. Yung grupo nila by kulay. Yung lahat na gray, magkakasama sila. At saka ang lahat ng gray and white, magkakasama din sila guys. Kung saan yung mga kulay nila, doon din sila nakikidapo. Ayan. Ito guys, ang puro gray guys. And ito naman yung gray at white, combination with gray and white. Yan, napakagandang tingnan guys, lalo na pag yung lumilipad sila at saka yung dumadapo guys, napakagandang tingnan. At saka minsan guys, dumadaan dito yung mga dolphin na nag-aaligid-ligid dito sa tabing dagat guys, dito sa may daanan ng yan, speedboat daan sila guys, naglalaro. Ang gandang tingnan guys. Ayan, may speedboat guys, speedboat. Ayan, papalayo ng papalayo. Ang daming naliligo dito guys. At saka napakaganda ng panahon dito, tahimik, at saka maaliwalas, malayo ang tingin mo dito guys. Napakagandang lugar talaga dito sa Manhattan Beach, California. Ayan, may naglalaro ng volleyball. Ayan, tuwing umaga guys, dito ako naglalapag ako ng bula dyan sa court na yan. Dyan ko nilalagay yung bula para hindi po maunahan, kasi minsan guys maraming naglalaro kaya paunahan ng pwesto. So ngayon, balikan natin yung mga ibon na napakaganda. Ayan. Ang ganda nilang tingnan, di ba? Ayan. Ayan. By kulay sila guys. By kulay yung ano nila, group nila. Ayan, kahit lalapit ka pa sa kanila guys, hindi sila natatakot guys, kasi ano na sila, yung nasanay na sila sa mga tao dito. Tsaka maamo sa mga tao. Kaya ayan, kahit lalapit ka sa kanila, hindi sila ayun, ganyan lang sila, lumalayo lang yun. Pero hindi yung katulad ng mga ibon sa atin na takot na takot. At saka may mga maliliit din guys, o yung mga baby bird, ang ganda. At saka may nagbilad sa araw guys. Ayan, may nagbilad sa araw. Kaya ayun. Ayan guys, ito yung mga gray. Yan, by color sila guys. Pag kung saan yung kakulay nila, doon din sila, 'di ba? Same feather fly together. Ayan, ganyan sila guys. Ganyan sila ka sweet. Ayan, napakagandang weather guys. Malamig ang hangin, tapos yung mga naliligo nagsisitalunan sa malakas na alon. Ayan, makikita po natin. Kaso lang guys, nakakatakot talaga yung alon guys. Nung naligo ako guys, natatakot ako na madala sa malakas na alon. Ang lakas talaga ng alon dito guys. Ayan, may lumilipad pa na ibon guys. Oh. Kasi nanghuhuli sila ng pagkain nila. Kaya sinasabi nila na yung dagat na pag maraming ibon, maraming isda. Kaya ayan, andito yung mga ibon para manghuhuli sila ng isda, ng pagkain nila. Ang nakakatuwa guys, tuwing umaga, yung maliliit na, yung mga baby birds,
nag-aagawan sila guys nung pag dumapo yung malalaking alon guys, nagtatakbuhan sila, tatakbuhan pabalik. Tapos pag bumalik na naman yung tubig guys, hinahabol nila guys, hinahabol kasi naghahanap sila ng pagkain. Tapos pag may nakuha sila na pagkain, isa sa kanila ang nakakuha, hahabulin nila yun guys. Magtatakbuhan sila, habulin nila yung isa na nakakuha ng pagkain. Kaya nakakatuwang tingnan guys tuwing umaga yung mga maliliit na baby bird. Ayan, ayan sila guys. Hindi sila takot guys. Lalo na pag may pagkain ka guys, lalapit yan sila sa'yo. Hindi sila natatakot ng tao. Ayan, ayan sila. Pag may pagkain ka, hindi sila natatakot. Yan, napakagandang lugar dito guys. Ayan, ang bahay diyan, ang bahay namin guys. Ayan, yung matangkad, mahaba. Ayan, iyan guys. Yan, dyan ako nakatira. Diyan ako nakatira guys. At saka dyan sa baba, yun ang daanan ng mga nagtatakbuhan, nag-i-scooter, nag-skating, nagbibisikleta, nag-walking, dyan dumadaan. Araw-araw, umaga't hapon guys, kahit tanghali, andyan sila guys. Kaya hindi ka nabuboring dito kasi marami kang taong nakikita, nakakasalamuha. Lalo na pag lumalabas ka. At saka napakaganda ang paligid guys, napakalinis. Araw-araw may naglilinis dito na yung garbage truck, naglilinis dito. Parang sinasala nila yung buhangin guys. Tinatanggal yung mga plastic, mga maliliit na bagay na mga dumi, yung ganyan. Yun, kinukuha nila guys. Parang sinasala nila guys. Tapos tuwing umaga at saka tuwing hapon guys, yung mga pulis nagro-robing dito guys, at saka yung Coast Guard nagro-robing dito guys, umaga't hapon, nag-iikot sila dito guys. Very safe dito, very clean, and it's very nice weather. Malamig ang hangin, tsaka marami kang makikitang ibon na mga nakakatuwa. Ayan sila. Ayan. Ayan, lalo na pag tuwing linggo at sabado guys, ang daming tao dito naliligo, nagbibilad sa araw, katulad niyan guys. Oh, nagbibilad. Ayan. Ayan, yung ibon na lumilipad. Ayan sila guys. Ayan guys, dami ding naliligo guys, kahit ibang araw, ganitong weekdays, marami ding naliligo dito. Ayan ang mga malalaking ibon. Ayan sila guys. Ayan, lumilipad sila guys. Ayan, ang ganda nilang tingnan. Ayan. Ayan, nagsisiliparan sila guys. Kasi nilalapitan ko sila guys, kaya nagsisiliparan sila. Ayan oh. Ayan, ang ganda nilang tingnan guys. As in, nakakatuwa. Nakakawala ng problema. Pag nandito ka sa tabing dagat guys, marami kang makikita. Ayan, minsan guys, yung ibang ibon guys, nasa dagat nang huhuli ng pagkain guys. Ayan oh. Hindi lang masyadong makita kasi malayo siya, pero andyan sila guys oh. Kumikintab-kintab yung ano nila guys. Ayan, yan guys oh. Ayan, ayan. Ayan sila guys. Ayan, lumilipad sila guys. Ayan yung mga ibon na nanghuhuli ng pagkain. Ayan. Ayan sila. Ang ganda nilang tingnan guys. Nakakatuwa at saka nakakawala ng problema. Tsaka makikita mo yung view dito. Napakaganda. Ang linis-linis.
Lalo na sa umaga guys, makikita nyo yung napakaganda ng sikat ng araw at saka ang lamig ng hangin na dumadampi sa balat mo. Ang sarap ng pakiramdam. Yan guys, ito ang napakagandang view dito sa Manhattan Beach, California guys. Ayan, may naglalaro. Ayan guys. Ayan guys, ang napakagandang view dito. At saka yung mga magagandang ibon, magagandang tanawin sa paligid. Ayan, napakalawak. Mula doon sa kabilang dulo guys, hanggang doon sa kabilang dulo, napakalawak guys. Siguro kung tatakbuhin mo guys, mula doon sa pinakadulo at saka hanggang doon sa pinakadulo, siguro mga 1 oras kalahati. Medyo malayo-layo din. Or 2 oras. Ayan. Yan ang napakagandang view dito guys. Tahimik. Malinis na environment. At saka very friendly yung mga tao dito guys. At saka wala ng ano dito guys. Hindi na nagmamask dito sa labas guys. Ayan. Ayan guys. Lalo na pag sa umaga guys. Yung maririnig mo dito yung sigaw ng dagat na nagsasabing magandang umaga. Ganon. Yan guys ang maririnig mo tuwing umaga. Wala ka ibang makikita kundi ang sigaw ng maririnig. Wala ka ibang maririnig kundi ang sigaw ng dagat. Ayan guys. Hanggang sa next time guys.